everyone, this is Carla Luisa Erica again. And for today's video, kitang-kita nyo naman sa title na medyo gumastos ako ng very light sa 10.10 Shopee sale. At ayun, ipapakita ko sa inyo ang mga items na nakuha ko sa Shopee sa video na ito. At kung gusto nyo yung makita, just keep on watching. So, I have few items here na nakuha ko sa Shopee at ipapakita ko yun sa inyo. So, first, dahil nabuksan na to ni Jao. So, this is a bag. Ayan, nabuksan niya na to, kaya ito na una ko ipapakita. Nakuha namin to sa Shopee at dito yung itsura niya. Ayan. Unahin ko na sa mga nakuha ni Jao for himself. Dahil dalawa kami na medyo, you know, na obsessed sa pag-check out place order sa Shopee. Ayan. This is a sling bag na ang ganda ng quality niya. I don't know if this is, or maybe this is a synthetic leather. Hindi siya tunay. Ayan. Ganyan yung itsura niya. Ang ganda niya. Bagay siya sa mga boys na college students or maybe working. Malaki rin siya, kaya marami ka rin malalagay. So, it has 4 pockets. So, ganito kalaking bag. At ang ganda ng kulay niya. That is from Fritz Shop. Ilalagay ko dito yung itsura ng store. At ilalagay ko rin sa description box yung mga link na pinagkuhaan namin. Maganda rin yung shop dahil nung bago niya i-ship out yung product, sinend niya muna yung picture kay Jao. So, dahil doon, hindi ka, parang you can never go wrong. Kasi nga, di ba, sinusure niya muna kung ito po ba yung in-order nyo or not. Kasi di ba maraming cases sa Shopee, sa online shops, hindi lang naman sa Shopee, sa online shops na nagkakamali sila ng orders. So, maganda yun, magandang strategy yun na pinapakonfirm mo muna yung order mo bago mo i-ship out. 276 pesos siya. And dahil nga 10.10 sale, halos lahat or lahat yata ng nakuha naming items from Shopee is free shipping. So, yeah, 276 pesos free shipping. Ngayon naman, isa pang item na nakuha namin para kay Jao is this anti-radiation glasses. So, this is a legit anti-radiation glasses. Tinignan namin yung reviews at merong isa doon na buyer na chinek niya kung talaga bang anti-radiation glass yun. At it seems legit. So, at ang ganda rin ng style niya. So, ganito yung itsura niya. Ayan, ganyan yung frame. Tapos, kitang-kita nyo naman na talagang anti-blue light siya. At kapag sinuot mo siya, alam niyo yung eye protect ng phone. Maybe kasi meron sa Oppo na phone, tsaka sa Vivo na phone. Yung, ang tawag doon? Eye protect na nagiging parang yellow yung screen. Nagiging parang yellow yung screen. So, kapag sinusuot mo to, parang ganun yung nangyayari sa paligid. Parang nagiging a little yellowish yung maliliwanag na parts. Na halimbawa, nasa labas ka or meron kang malakas yung ilaw mo. Halimbawa, pag sinuot ko to ngayon, para talaga siyang magkakaroon ng yellow undertone. Ito namang glass na to ay nakuha niya for 275 pesos with free shipping. And galing ito sa store na evan9191.ph. This is legit, guys. Ilalagay ko sa description box yung link kung saan namin ito nakuha. Meron din yung inclusion na, ayan, kasama sa package yung Dear Friend. Ayan, meron silang letter. Tapos, meron din siyang free na, ano tawag dito? Yung pamunas ng salamin na madalas nyong nawawala. Ganun. At, meron siyang case. Ayan. Nakalagay dyan yung brand nung pinaka-glass. That's Glam Look. That's made in China. At meron siya nito. This is the cutest thing I've seen. This is a keychain. At kapag in-unscrew mo siya, like ganyan. Meron siyang maliit na flat screw. At sa kabila naman, meron siyang screwdriver. Ayan, yung marami siyang basta ganyan. So, ang cute-cute niya. At ilalagay ko dito yung itsura ng kanyang shop. Our next item is from Airpods 123.ph. So, this is an i12 Pods. Ayan yung gamit ko ngayon. Nag-purchase siya ng una at sumunod na lang ako. So, parehas kaming meron nito at galing din sa parehong shop. Ito yung itsura ng shop. At ganito yung itsura niya. Ayan. So, ganyan siya kaliit.
So, I like this size. And, it's so cute. It's travel friendly. So, nakuha namin yon for 184 pesos. At, naka-free shipping na din. At, okay, dalawang packages na lang yun nandito. So, this is mine. Ako yung nag-purchase nito at this is puro pang babae. I will start with this one. So, ayan. This is from the shop IBCCCNDC. So, I got their Eyelash Lifting Kit. Ayan. I've been dying to try an eyelash lifting kit for a long time now. At ito yung pinaka nakita ko na mura at maganda ang reviews na eyelash lifting kit. So, talagang kinuha ko na siya, pinurchase ko na siya. And this is for only 200 plus pesos, 250 yata. Ilalagay ko na lang dyan yung shop at yung link sa description box, okay? So, hindi ko na siya masyadong bubusisiin ngayon since gagawa ako ng video regarding this at itatry ko siya sa sarili ko. Ayan. So, next that I've got is this IBCCCNDC Show Yourself Brow Styling Soap. Para siyang brow kit. Ayan. Ang ganda ng packaging niya. So, ganun lang din. Ilalagay ko yung price sa baba at ang link niya sa description box. So, I will also make a video about this, but I will just say that this is very affordable since it has Hydra Aloe face and brow mist. So, wala pa akong setting spray. So, nung nakita ko siya, it is very, very, very good. Dahil nga, naghahanap rin ako ng setting spray and I will try this. Meron din siyang kasamang brow plus lash growth serum. Yan. And meron siyang kasamang dalawang spoolie. At ang hinahanap ko talagang product is a brow soap. So, meron siyang brow soap. Ayan talaga yung hinahanap ko. At parang extra na lang na nakakuha ko ng set ng murang-mura. So, 200 plus lang, di ba? It's very, very affordable. And for our last package, ito naman siya. This is a yellow package. This is from the shop Beauty Glazed Cosmetics. So, ayan yung itsura ng kanyang shop. At ang link naman yan ay nasa description box pa rin. So, I purchased makeups. Again, parang gusto ko kasi na meron akong nilulook forward palagi sa araw ko. Halimbawa, bukas, kailangan meron akong something to look forward para go nang go yung buhay ko. So, this is the Beauty Glaze Color Fusion Over the Rainbow Palette. Ayan. Wait, i-unbox na ito. Gusto ko na rin itong buksan. Oh my God. Ayaw magpabukas. Ayaw magpabukas. Okay. Ouch! So, nakita ko kasi, kaya ako nag-purchase nito dahil na-amaze talaga ako sa pigment ng mga eyeshadows ng Beauty Glaze. So, lahat ng palette nila, halos lahat ng palette nila na nakita ko is super duper pigmented. So, I decided to... Okay, so ganito ang loob niya. Tada! Beauty Glaze Color Fusion Over the Rainbow. Over the Rainbow at ganito yung colors. Oh my God, this is so pretty. And this is only for 389 pesos. This is so mura. Oh my God. Napakaganda niya. I'm so excited to try this. So I will definitely create looks with this palette at maaari niyong abangan yan sa aking YouTube channel. For the next laman ng pouch na to is this brushes. Yan. This is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 eye brushes. Sa tingin ko kasi, hindi pa enough yung aking eye brushes. Parang wala akong masyadong blending brushes. So, I purchased blending brushes.
This retails for only 129 pesos. And I like the color. Oh my god. Parang, saan ko ba ito nakita? This reminds me, yung kulay niya, ng Fenty Beauty brushes. So, this is definitely a good catch. So, I purchased their beauty blenders. This is for only 38 pesos. Dalawa na yung binili ko since wala na akong beauty blenders. Malambot naman siya. At hindi pa siya basa ng partida. And, guys, you have to see this. Meron na akong white eyeliner na bago. I've been dying to purchase one. At wala akong makita. Doon lang ako nakakita dun sa shop na yon, sa Beauty Glaze shop na yon ng white eyeliner. At 31 pesos lang yata to. At, you know, I like this. Kasi hindi na, feeling ko, mayaman na ulit ako. So, hindi na ako namumulubi ng white eyeliner. Oh, at very, very pigmented siya. Ang creamy. At included sa packages na to, siguro dahil marami yung in-order ko, meron siyang freebie. So, meron siyang eyebrow stencil. Dalawang klase ng eyebrow stencil. Yan. At dalawang eyeshadow sponges. So, we're done. At ayun nga, naipakita ko na sa inyo yung aking mga nabili sa Shopee 10.10 sale. At ayun lang guys. Ilalagay ko lahat ng link na pinagkuhaan ko na shop at ng pinaka-item sa description box. You can check it out. Anyway, I just want you to know that this video is not for bragging. Hindi ko pinagyayabang na kaya kong pumili ng palette na 300. Ganon guys ha. Gusto ko lang kayong magkaroon ng references for your future purchases dahil nga mahirap mamili kapag online shopping. And I'm telling you guys, lahat ng nabili ko ngayon sa 10.10 sale is working well. It's very good. Maganda yung packaging, mabilis yung delivery. So, it took me, walang lumagpas talaga ng 7 days, ng 1 week. Siguro ang pinakamatagal na is 5 days. Na-deliver na sila. So, kadalasan kasi sa in-order namin is from overseas. So, ayun guys. Yun. I just want you to know that hindi po ako mayaman. Wala po akong pera. Konti lang po yung pinastos ko. Halos maiyak-iyak na nga ako dun sa 300 na palette. And that's it. That's it, guys. Kung nagustuhan nyo ang video na ito at kung meron akong naitulong sa inyo, please hit the like button at huwag nyo kakalimutang mag-subscribe sa aking channel. I-ring nyo na rin ng bell para sa mga susunod kong videos ay updated kayo. Thank you so much guys for watching and see you on my next video. Bye!